Hi guys, nandito ngayon tayo sa Naiya. Maggagawa tayo ng tren. You know, tama yan, shoutout kay Erwin Taghoy, tsaka kay Mark. Shoutout kay Erwin, tsaka kay Taghoy, tsaka kay Mark. Nakita mo yan? Nagte-training yung kung paano palutangin yung helicopter. Mamaya magmumotor tayo pa uwi. Ang ganda. Pipili ka na isa dyan, pre. Yan guys, kita ko itong Hi guys, pauwi na kami. Nandito kami ngayon. Ayan o. Okay. Medyo malabo. Pauwi na kami. Yun o. Pili na kayo dyan o. Lahat na nakikita nyo, hindi sa amin yan. Alright. Magmumotor naman tayo pauwi. O, nakita nyo ba yan ha? Panahon pa ni Rizal yan. O, ano? Up. Okay guys, pauwi na kami. Galing kami doon sa air helicopter. Ngayon, ang almost 200 million pala ang price ng isang helicopter. Bukod pa ang piloto, maintenance, gas, tsaka mga ibang kailangan doon. Let's go. What's up, manega? Yun. Shout out sa Airbus helicopter. You know, sa magandang pag-assist sa pag-entertain. You know what? Dito ng Kalabaw. Shout out Honda. Baka naman Honda lang. Bye guys. Sama natin si Erwin Taghoy. Erwin Taghoy. Yan. Naman. Para mo sa amin, hindi na yung lusot. Erwin. What's up, maniga? Yay! Welcome to Paranaque. Andito na kami sa Paranaque. Masarap magkape pag naulan dito sa Paranaque. Go! You know, it's lang.
Honda. Honda. Pagkano yan? A Red Bull. Honda Red Bull. Bridgestone. Kobe Bryant. What's up, Kobe? Let's go. Tayo ng magandang pwesto para maganda ang takbo. Pabarik ko ba? Ito. Ano? May kasalubong tayo. Uwi tayo. Alright. Yan. Paranyakay tayo. Diretso lang. Ang labas nito ay Kupang Muntinlupa. Alright. Go. Shout out daw sa'yo, bro. Sabi ni Moy, idol ka naman. Lagi niya kinakanta yung kanta mo. Konti na lang. Papalsan ka na niya, joke. Mwak. Ayan o. Medyo traffic lang ng konti. Gantong unahan, pero lulis tayo dyan. Ayan. Bike lane lang muna. Pag sa Manila, wag lang sa Quezon City. Huli ka. Oo, saka sa Novaliches. At saka sa mas may area ng Quezon City. Well, ang magandang idea doon ay traffic. Ay, kailangan huwag mainit. Seryoso ka. Hindi ka nagsasalita. Ganda ng takbo. Ang ganda. Walang ka-traffic. Ay, sige, ganda po siya. Nakawala na yung sa akin. Dahil sumingit na siya, singit na rin ako. Singitan ako. Hinihintay niya tayo kasi alalay ng takbo. Yun! Smooth lang. Smooth lang talaga. Up, kasi tayo dyan. Huwag ka matawa. Mag-preno tayo kasi baka bumangga tayo. Alright. Tayo magmadali. Alalay lang. Bad. Ayan na po. Alalay lang. Very smooth. Danger. Yun. Ang ganda. At may pumara. Medyo bilisan natin. At may pumara. Walang tindahan ng kape.
Dito na po tayo sa Parañaque, San Dionisio. Malapit na. Saan? Yan. Merienda tayo. May merienda si Mark. May merienda. Kakape raw siya. Kakape si Mark. Dito ba? Dito sa kabila. Dito tayo. Sa kabila ng mundo. Alright. Dito tayo sa gutter. Ayan na. Para makadaan. Dahil medyo traffic. Alright. Shout out sa'yo, John Rich. Logistics. Oo, ang takbo ay 20 lang. Bawal ang mabili. Dito. Tama. Alright. Dito kasi may parking, kasi may nagsasayaw. Tapos na sila magsayaw. Nakita kasi tayo. Kaya kay Mark. Okay, Mark, magsayaw ka doon. Kaya traffic. Tayo dito, nakakaya sa mga nagbabay. Alright. Seven, nandun na tayo. Mabilis lang yan, mga 30 minutes. Cebu Pacific Airlines. Huwag sana abutan ng ulan. Yun. Hop. Lapit mo. Kandi na lang. Bahan na tayo konti. Alright. Pwede ang pwede. Pwedeng pwede. You know?
bumabate. Smooth lang. Alright. Sa gilid side. Alala. Okay. Okay, ang mga corn. Samzukat in the house. Uy, ang ganda ng bike mo. Bagay sa'yo. Smooth lang, buddy. Busi-busi na din kapag may tahan. Mag-gitna lang tayo. Sa gitna tayo. Sa gilid. Yun. Napakaganda ng takbo. Makulimlim. Shoutout nga pala kay John Paul Havedra at sa mga asong alaga niya. Shoutout din kay Paolo at kay Ivan Angeles, the brothers, JB. Tayo dahil maraming estudyante. Alright. Gara-gara konti. We got in the house. Alright, let's stop that. Diretso. May mga tumawid lang. Lalay lang tayo, maraming gustong kumanan, ibigay ang kanan. Kakaliwa naman tayo. Kaliwa tayo. Para hindi nakakaya jeep. And kanan tayo. Oh yeah.
Alabang. Halos boundary, big boundary na ng Parañaque. Muntinlupa at Parañaque. Konti na lang. Pag tumana ka, going to Alabang. At pag tumaliwa ka, going to Bikutan. Yun! Tayo. Parang uulan pa. Nakikita ko madilim. Parang umuulan pa. Sa Muntinlupa. Oh, yeah. Oh, marami na tawid. Tawid lang kayo. Tawid lang. Ayun na po ang SM. Good. Ay, tatawid. Ayun. Yun. Yun! Andito na tayo. Sa Baklaran. Sa Hupang Muntinlupa East Service Road. Dalan tayo dito sa market. Okay. Sabi ko ng konti.